And this is the last vlog that I'm going to use my iPhone 6s because I'm going to use this starting tomorrow. And I'm going to reset my phone, this iPhone 6s later for Claire. So yeah. Thank you my iPhone 6s for 4 amazing years. Hello mga ka-Myre family! Kumusta po kayong lahat? Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are, mega shout out to you because you are watching this vlog. So, today is December 18, 2020 and today is very special for me and I hope this day is very special also for you. So, thank you for being there always to watch my vlog and yeah, thank you. And today, please don't mind my hair because naglagay po ako ng hot oil cream sa buhok ko bago ako maligo kasi mamaya aalis nga ako. Meron po akong appointment sa 13 Power Mac kasi today naka-schedule po yung pag-pick up ko ng iPhone 12 Pro Max and I'm so excited for that. So disclaimer, gusto ko lang i-share yung special journey ko about this. I'm not into brag, so it's up to you if you have a positive mindset, and then thank you. And yeah, syempre, gusto ko lang i-share kasi para sa akin, I'm so happy and gusto kong masaksihan din ninyo yung happiness ko and masaya din ako na napapanood ko kung gaano din kayo kasaya kapag pinapanood ko yung mga vlogs ninyo. So, stay positive lang tayong lahat. And ang appointment ko ay 2 to 3. Kailangan kong maging maaga kasi kapag na-late ako, magpipila na ako. So, ayokong ma-late, kaya aagahan kong umalis dito para hindi ako ma-late. Kasi ang priority nila, yung mga nagpa-reserve last week katulad ko. And yung mga walk-in, wala silang magagawa. No choice sila kundi pumila at antayin matapos yung mga nagpa-reserve last week. But the condition is, yung mga nagpa-reserve na hindi ka nakarating on time, sorry na lang sa'yo, kailangan mong pumila kapag ikaw ay na-late. So, time is gold, kaya bawal ma-late. And syempre, kapag excited ka, aagahan mo kasi ayaw mong ma-late, di ba? Kaya aalis ako dito ng mga 12:30, kahit 2 pa yung appointment ko. Kasi di ba 30 minutes pa yung biyahe, tapos maikot-ikot muna doon sa SM Trece Martyrs. So, I hope all of you mga ka-Myre have a nice day. And I just wanna say Merry Christmas again in advance. And sana masaya tayong lahat sa Christmas at sa coming 2021 soon in advance. And yeah. I will try mamaya kung makakuha ako ng video but I'm not sure about it kasi syempre maraming tao doon and nahihiya ako talagang mag-vlog, especially kapag nasa loob ng Power Mac. Kailangan kong i-consider yung mga taong nandoon at basta nahihiya ako baka sabihin ng yabang ko, diba? Hindi ganon, hindi yun ganon porket nandun ka ay nag-vlog. So yeah, positive lang. A few moments later.
A few moments later. Hello mga kamar! Hello po! Nandito na po ako ngayon sa bahay. So, pasensya na. Ginabi na po. It's around alas 6 na po ng gabi. And ang tagal ko po sa labas. Pero hindi ako nakakuha po ng vlog. Kasi nga po, bawal po mag-film sa loob ng Power Mac 13. And sobrang daming tao talagang ina-assist yung mga workers ng Power Mac Center. Kaya super busy talaga. So, yeah, finally, I'm so happy. Nakuha ko na po yung aking Power Mac. iPhone 12 Pro Max 256GB. Pero hindi po ako nag-unboxing vlog na. So, everything is set up na kasi tinulungan ako ng mabait na taga-assist sa Power Mac. Siya yung nag-assist sa akin para ma-set up, mailipat yung lahat na kung ano akong meron sa phone 6S ko, which is ito yung ginagamit ko, yung iPhone 6S ko na 128GB. And ito, yung iPhone 12 Pro Max 256GB. So, ito po yung likod niya kasi naka-case na siya. So, ito yung harap. Of course, si Jowa nandyan. Siya ang reason kung bakit meron akong ganito. Kasi hindi ko po ito afford. Hindi ko po ito afford. So, advance birthday gift and Merry Christmas gift niya to sa akin. Kasi birthday ko sa December 23. And syempre, December 25 is Christmas. So, all in one. Eto. So, dito po siya nakalagay sa box na to. And nakalagay dito na iPhone 12 Pro Max Pacific Blue 256GB. Designed by Apple California. Assembled in China. So, compare doon sa box nung Apple 6S way back, 4 years ago, kasi yung Apple 6S ko na ginagamit ko ngayon ay 4 years na siya, bago dumating itong new baby ko. Ang box noon ay medyo malaki dito ng konti and complete siya ng accessories. But this one, wala siyang mga accessories. No headphones, no charger. Meron lang cable. Ito lang. So, dahil wala pang adapter, bumili ako ng Ugreen brand. Ito. Which is universal. Gumagana siya. Na-testing na to namin kanina doon sa Power Mac. And okay siya. And medyo pricey nga din kasi medyo ano din siya, branded. So ito yung gagamitin ko na Apple and Ugreen yung adapter. And ito, yung panungkit lang. Wala na, wala nang laman, yun lang. So di ba? Ganun lang yung itsura niya. Tapos kanina, ito nakapatong lang yan diyan. Tapos, naka-close na ganyan. So, ganun siya nung nakuha ko. Eh, kasi nagpa-reserve nga ako last week, nakalagay lang dito ay cover siya ng plastic, and nakalagay yung pangalan ko, and then yung model, then ang kulay, Pacific Blue. So, ang hirap kasi tanggalin nitong case kasi super bago nga. Hirap tanggalin. Basta, yun na yun. Pacific Blue siya. Alam nyo naman. Basta Pacific Blue. And nagpalagay ako ng camera tempered lens also. So, meron din siyang camera tempered lens. And meron din siyang tempered lens sa harap. Para, diba, mabuti na yung ingatan natin.
So, hindi po ito review kasi hindi ko alam. Ano lang to, sinishare ko lang kung ano yung first impression ko about dito sa, sa phone na ito. So, yung ginamit kong tempered glass ay Ugreen brand glass protector. So, ano din siya? Maganda. Binili ko itong Ugreen brand sa online sa Shopee, all the way from China. Ang kagandahan nito, binili ko siya 1-2 pesos and dalawa siya na tempered glass protector. Dalawa siya. So, meron siyang hurmahan. Ayan. Wait, may ganyan siya. Kaya mabilis siyang ikabit. Ipapatong lang siya sa phone and that's it. Napaka-easy. And maganda din siya kasi yun ang gamit ko na tempered glass. And meron nang available na tempered glass yung Apple, 1.6 pesos. So, hindi na ako bumili kasi nga meron na ako. So, kapag nasira, tsaka ako bibili nung Apple na tempered glass. So, ano pa ba? Ito yung lagayan niya. Ang ganda. Wala nang ano. And mayroon siyang 1-year warranty. Tapos, hindi ako marunong talaga. Pinalipat ko yung lahat ng files ko sa iPhone 6s dito. Kaya, lahat, pati SIM card, everything. Kaya umuwi ako, na siya, everything is okay na. Gagamitin ko na lang. And itong ginagamit ko na phone ko na iPhone 6s, after kong i-vlog ngayon ito, i-reset ko na siya and ibibigay ko siya sa anak ko, si Claire. Siya na yung gamit ng iPhone 6s ko. So, yeah. So, tatlo yung case ko, black, and ito na medyo girly, at meron pang isang parating. Pero mas napili ko to, kasi mas maano siya. O, diba? Medyo, kapag hinawakan mo, medyo, pag hindi ka sanay, uncomfortable. Kasi napakalaki talaga nito compare sa 6S ko. So, medyo mangangamote muna ako bago ko maging comfortable. So, yeah, I'm so happy about it. So, Lavi, one day, if you might watching this vlog, I would like to say thank you. And I'm so happy and I love you. So, that's my lovey. So, anyway, ito pala yung resibo. Ayan. Kasi, binayaran ko po ito. Ay, hindi pala ako nagbayad. Ako lang ang nag-abot ng bayad. Binayaran ito ng pera ng boyfriend ko. So, binayaran ito ng boyfriend ko, cash. So, cash siya, kaya meron siyang less na 5%. So, ang original price niya ay 76,990 kasi December 18, kumbaga launch siya, kaya mayroon discount. And after that, 76,990 minus 5% equals 73,140 and 50 cents. Yun yung binayaran ko ngayong araw na to, 73,143.50 cents. So, yun ang binayaran ko. And, nakalagay dito, kanina, sa box, 86,000. Kasi, ano siya, yun ang original price niya. Pero, dahil nga sa sale sila, kasi kaka-launch pa lang, 76,990. And, dahil cash, babayaran ng less 5%, which is 73,140 na lang yung binayaran ko. So, hindi ko alam kung magkano kung naka-plan, installment, hindi ko alam kung magkano ang computer nila. Basta ako, kanina, cash yung inabot ko na 73,140, pero ang nakalagay dito kanina sa level sa plastic ay 86,000 plus. Yun ang, hindi ko alam. Basta yun lang may ako. Pero so happy na ako kasi less 5% siya. Kaya pig cash na lang ng boyfriend ko para mas okay. Kasi kapag
flan yata. Pag may konting tubo. So, yun. So, yun lang. After 4 years, meron na akong new baby. So, ready na for vlog. Pag-aaralan ko pa kung paano ko ito gamitin. So, yung yung case na nabili ko, ang ganda. Ang brand niya ay TT Sharp. Maganda siya. Ito ang brand niya. Dito siya nakalagay, oh. May, from China din. Medyo pricey, pero maganda siya. Girly.